So, ito po yung last verse na it is finished. So, napaka gandang word na napakahirap din. So, tingnan natin, it is finished. Suffering is solving suffering, pain, and lahat po talagang finish na. But, we're going to feel the pain. Mahirap din na. Isipin mo, finish mo. Tapos na lahat. Matapos mo yung buhay mo sa mundo. Is it worth it? Matapos mo ba yung dapat mong gatuhin sa mundo? So, isipin natin. So, meron siyang good and bad side. Tama po ba? So, natapos po yung suffering ni Christ. Natapos po yung paghihirap ni Christ ng Kalbaryo. But, the purpose has been very great. Napakakilap po. Kasi siya po na nag-desisyon na natin kapara. Siya po ang tumakbo sa kapara para mag-save tayo. So, sabi dito, as we all knew that the purpose of this verse is to fulfill in the fulfillment of the ritual of the law, which is sabi na dito, but we don't need to offer merely a sacrifice, a sacrificial lamb. So, noon po kasi, it is in order for us to in order for us to be or mawala kasalanan natin, we must offer the lamb. Pero Jesus po, He offered Himself for us to be free in just one act. Tama po ba? So, tinapos na po. So, sabi dito, for all sins to be washed away in just one act in which it is His crucifixion. Now let us explore this verse or let us look at this verse from Jeremiah 1930 as a Christian. So tignan natin. So we need to do the same to finish our purpose and callings. Every one of us has purpose in life that we must accomplish wholeheartedly. So I know that every one of us here, lahat po ng tao po dito ngayon, we have a purpose in life that we need to finish. Tama po ba? Nalaman na po ba natin ang purpose natin sa buhay natin? Nalaman po ba na did Christ revealed what is the purpose of life in you? Ano nga po yung purpose niyo sa buhay niyo ngayon? So, I myself, hindi ko pa alam ang purpose ko dito sa mundo na to. Sa tanda ko na to. So, I am 30 years old. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa alam ang purpose ko. I know that I need to feed my family. I need to give my family everything. Pero hindi ko alam ang purpose ng Lord kung saan pa po ako tutungo. So, let's have this, pasensya na po medyo mahaba. So, i-gain ko lang po ng ibang oras. So, we have the four purpose of life. Mayroon po tayong apat na purpose sa buhay, sabi po dito. So, this is from the Word of God, sabi niya. So, number one, we are to live lives of purpose. Ano nga po ba yung purpose natin? So, sabi dito, it talks about, sabi ng Panginoon noon, sa pakikita natin ang purpose natin sa buhay. Sa pakikita natin sa parable of the talents and parable of the minas. So, it can be found in Matthew 25:14-30, which is the parable of the talents, and parable of minas can be found at Luke 19:11-27, wherein we pinakita doon kung ano yung purpose talaga ng buhay natin, ng servant, being a servant. So, we are a servant of God, right? Amen. So, ano nga po bang purpose natin being a servant? Anyone? To obey? Is it only to obey? Yes, submit, di ba? So, tignan po natin dito. Sabi niya po dito, our reward was to hear the master, well done, good and faithful servant. So, nakita natin doon sa parable of the talents, wherein the servants had been given different talents, right? Yung isa binigyan ng tatlo, yung isa binigyan ng isa lang. So, yung isa hindi niya pinalago. Tama? So, nakita natin. So, binigyan po tayo ng talent ng Panginoon. Gamitin natin sa makabulang bagay. So, palaguin natin. Hindi yung ikikip lang natin hanggang sa mawala yan. So, hindi yung tinamaan ako kanina. So, hindi naman sa
tinataas ko yung sarili ko, medyo talentado po naman ako sigurong tao. Hindi naman ba, kasi once once upon a time, so marami rin po akong kwan sa church, ministry. So sa child ministry ako, dance ministry, sa multimedia ministry, sa music ministry. Hanggang sa isa-isang nawala. So napansin ko yun, anong purpose ba? Parang yung fire ba nawala sa puso ko. So nakita ko doon, parang nauubos yung ministry ko. So until such time, napunta ako sa Korea, parang unti-unting nagliliyab ulit siya sa puso ko. So let the fire sa puso natin magliyab po. So bago ma-finish lahat yan sa puso natin. So let the fire keep on burning sa puso natin before it finish, okay? So wag po tayong manatiling maupo, palaguin natin ang sarili natin. Magpapalakasan po tayong lahat. So sabi po dito, number 2, we are to live lives of focus. Are we focusing ourselves to God? Do we focus ourselves when kailan po tayo nagpo-focus? Tuwing magsisimba lang po ba? O everyday? Yeah, so ako nga minsan pag nakakalimutan ko sa dati hindi ko naman nasasabi, I'm not a prayerful person. That is po siguro. Pero yung napunta ako dito, parang yun na lang kakapitan mo eh. Especially, mag-isa ko ngayon sa bahay. Ultimo sa CR minsan, pag makakaisip ako, nakaupo ka lang doon, natatagalan ka pa dahil parang papadasal ako bigla. Parang gano'n. So let's focus ourselves to God na lang. So, sabi dito, saying no to some choices so that we can say yes to opportunities that are even better. So, tinitingnan natin, God give us so many opportunities. Minsan, alamin din natin if it is really from God. Tama po ba? Kasi there are opportunities na binibigay po ng job doon na napakaganda, feeling mo napakaganda, but it is not from Christ. From God. So, i-check po natin. So, saying no, sabi niya nga po, to other opportunities, but saying yes to better opportunities. So, makikita natin dito. So, sa 1 Peter 5 verse 8, sabi niya, be alert and sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking from someone to devour. So nakikita natin doon, hindi lahat po ng opportunities na binibigay po ay galing sa Diyos. May mga galing din po sa diablo na napakaganda sa tingin ng tao. But it will cause you a lot of pain and suffering. So sabi naman po dito, sa Proverbs 3 verse 8, in all your ways submit to Him and He will make your path straight. So makikita natin, so lahat po dapat ng ginagawa natin sa buhay, let's submit everything to God. So unahin po natin i-submit po muna yung buhay natin kasi when we submit ourselves to God, our lives to God, that is the start that we can go to the straight path. Kasi kung hindi mo umpisa i-submit ang buhay mo, we cannot submit our whole life or wholeheartedly. Then Proverbs 3 verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. So napakakon po niyan. So sabi nga po minsan, lagi ko narinig dito, hindi natin pwedeng sabihin, hindi natin pwedeng ipagmalaki sa Diyos ang kakayahan natin kasi kakapiranggot lang po yan. Amen. Kahit gaano po tayo katalino, kagaling sa lahat ng bagay. Amen. So, nakikita naman po dito, like for example, si Bro DJ, kumpara po sa amin, we are nothing po pagdating sa music. So, nakikita po namin talagang yung sa passion niya, napakabuti ng kanyang puso. Diba? Yung pagkuhan niya po sa pag-train niya po sa music, talagang kung para sa church sa kanya. So, talagang napaka-blessed po ng buhay niya rin po sa akin, para po sa akin. So, number 3, we are to live lives of obedience. So, ito po yung napakahirap gawin, being obedient. Tama po ba? Naalala niyo po ba yung panahon po ni Moises? Ang daming miracles, tama po ba? Amen. Na pinakita sa mga Israelites before they came to the promised land.
Pero konting lingat lang ng konti, nawawala po sila. Umakyat lang si Moises ng mundo para kuhanin yung Ten Commandments. Anong ginawa po ng mga Israelites? Diba? Sumamba po sila sa mga idols. So let's look at this one. Jesus is God in the earthly life. He willingly obeyed. So, tignan natin dito. So, he willingly obeyed the Father. Sabi, yung calling niya, kung ano bang dapat niyang gawin dito sa mundo. His mission to this earth. So, he willingly submit his life. Being a God. Isipin mo, Diyos ka na, bumaba ka pa dito. Para saan? Para mamatay lang. Ikaw ba kuya doon? Kunwari, ikaw, ang sarap ng buhay mo sa Pilipinas, mayaman ka. Punta ka dito sa Iraq, makigera ka. Bigyan kita ba rin, pupunta ka para isave lang yung mga tao doon? Hindi, di po ba? Mayaman ka na doon sa Pilipinas, pupunta ka pa ba doon? So, tignan natin yung ginawa na sacrifice ng Lord. So, He willingly obeyed the Father. Ano lang naman po ba tayo? So, we must obey our Father. So, sabi dito sa Philippians 2 verse 8, He who humbled himself and became obedient to death. Sabi niya po dito. So, talagang hinumble niya po yung sarili niya. So, He willingly sacrificed Himself for us to be saved. So, ganun din po sana ang gawin natin. Let's be obedient. Hindi lang po, sa buhay natin ngayon dito, we must obey. Una po, yung pinanganak tayo, we must obey our parents. Nagawa po ba natin yun? Pangalawa po, lumago po tayo. We must obey lumalago po tayo bilang Kristiyano. Paano po tayo lalago? We must obey our pastors. Tama po ba? So, na-obey po ba natin? So, hindi naman po tayo perfecto. Minsan, di po ba? So, minsan nagkakamal tayo. But we must obey our pastors. Huwag natin silang baliwalain. Huwag natin silang imak or something. They are not perfect, though. Kasi nagkakamali din po sila. Pero, still, they are anointed by God. So, wala po tayong karapatan na i-mock sila. Sa kahit anong mga, we must obey. Because, as they say, pastor is sila po yung daluyan ng blessing na nanggagaling sa Diyos. Kaya, kailangan natin silang i-obey and i-respect. So, by respecting our pastor, we also respect our God. So, last one po. We must be willing to suffer to achieve God's purpose. So, sa 2 Timothy po, 4 verse 6 to 8. Saglit lang po. First, so, sa 1 Timothy 4 verse 6 to 8, sabi niya, For I am already being poured out like a drink offering, and the time has come to my departure. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to all who have longed for His appearing. So nakikita po natin dito, all the sufferings and pain that we suffer for the glory of God will have reward in times of judgment po. So, manatili po tayo sa Panginoon. So, sabi nga ng Panginoon, it is finished, all of the suffering, all of the pains. Lahat po ng paghihirap natin sa mundo, tinapos po ng Panginoon. Ang kailangan lang po natin ay maniwala po sa Kanya. So, ganun din po dapat ang gawin po natin. So, yun lamang po. Salamat po.